Hold up. Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Divine. In today's video, I'll be sharing with you my eyebrow routine kasi napansin ko sa mga past videos ko or yung mga makeup tutorial videos ko na hindi ko siya binibigay in detail, yung pag-eyebrows ko. I mean, may napakita ko siya sa inyo pero hindi ko siya binibigay detalyado kung paano ko ginagawa yung aking eyebrows. Kaya I decided to make this video para mabigay ko in detail kung paano ko talaga ginagawa step by step yung aking eyebrows. So if you are interested kung paano ko ginagawa yung kilay ko, then please keep on watching. When it comes to kilay, guys, hindi ako masyadong maarte. Gusto ko lang yung messy na kilay. Hindi ko masyadong ina-achieve yung pack na kilay, which is hindi ko naman siguro kaya. Yung mga kilay na pang international vloggers, hindi ko naman kayang gawin yon. And also, hindi ko rin siya ina-achieve kasi mas gusto ko yung eyebrow na messy. Ganon yung look na gusto ko. And also, yung hair kasi ng aking eyebrow is makapal. So, medyo mahirap siyang gawin. So, ito yung itsura ng kilay ko, guys, kapag walang kahit anong eyebrow product. Today, guys, gagamitin ko yung aking Anastasia Deep Brow Pomade in the shade Medium Brown. I think it's very important na ipabrush yung eyebrows kasi para mas okay yung application ng product. Pagdating naman, guys, sa pag-maintain ng aking eyebrows, minsan talagang sinishave ko lang siya. Hindi ko siya talagang ginagawang perfect kasi gusto ko talaga yung messy looking na brows. So, tatanggalin ko lang yung talagang nakikita ko na sobra-sobra na. Yung mga kalat-kalat lang yung tatanggalin ko. Hey guys, unfortunately, yung clip ng paggawa ko ng eyebrows is hindi ko pala na-record. So, I'm refilming this one. And as you can see, meron na akong eyelashes. I hope di kayo ma-confuse. Let's proceed. The first thing that I always do kapag nagkikilay ako is na-define ko muna yung arch ng brow ko para alam ko kung anong shape ng eyebrow yung gusto ko. Madali lang mag-outline ng eyebrows, guys, if you are using a pomade product. And then, idudugtong ko lang siya dito without adding any product kasi ayoko nang masyadong makapal. After outlining the upper part, I'm gonna go ahead and outline naman yung lower part ng aking eyebrows. And then, i-fill in ko lang yung loob ng aking brows with the brush. Pero hindi ako maglalagay ng product, guys. Ikakalat ko lang yung mga product na nilagay natin kanina para hindi masyadong makapal yung kilay natin. Dito, guys, sa front, maglilinya lang tayo ng parang mga hair strokes. Pero hindi tayo mag-a-add ng product kasi meron ng product tong brush na to. Ikakalat lang natin siya para hindi masyadong harsh. And then, ibabrush ko na lang din siya, guys, kasi may mga tira-tirang product din sa brush para makalat lang din siya and magmukhang faded. Kung nakukulangan pa kayo, guys, and you need to reapply product, pwede nyo naman lagyan, pero careful lang sa paglagay kapag pomade yung gagamitin nyo. I always make sure na ma-fill in ko talaga lahat ng loob ng aking eyebrows kasi minsan, hindi ko napapansin na outline lang yung masyadong halata and yung loob parang walang masyadong kulay. So, ayan, guys, as you can see, I go inwards para ma-make sure ko na walang spots, na walang color. And then, ibabrush ko lang siya, ayan, para mag-even out yung color. And then, mag-outline lang tayo dito ng konti. Pero hindi tayo magdadagdag ng product. Ganun pa rin. May mga tira-tira pa naman yan eh. Ayan guys, so nakikita nyo, nakakapag-outline pa din ako kahit hindi ako nag-add ng product. If you want to get the natural looking eyebrows, talagang you need to put a little bit of product lang. Blend, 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 brush, brush, brush para magmukhang natural. As you can see dito sa ilalim, hindi ko siya dinodraw ng diretsong ganon. Ang ginagawa ko is parang sinusunan ko lang yung mga hair para mukhang natural. Ganyan lang yung pag-apply ko ng product. After that, since gusto ko nga ng natural eyebrows and ayoko ng sobrang harsh, gamitin ko tong aking clear mascara from 𝘽𝙪𝙨𝙚𝙦. Eto guys, para hindi lang masyadong intense yung color ng product since pomade nga to. Minsan kasi masyadong makapal yung product.
after that guys, gagamit naman tayo ng concealer. And I'm gonna be using my NARS concealer para mas ma-define yung eyebrow and para mas magmukha siyang malinis guys. Gagamit tayo ng concealer. So ayan guys, as you can see, kinakalat ko lang siya and okay lang kahit na malagyan yung noo. Kasi mamaya paglagay ko ng base makeup, mabe-blend din siya. Kung naghahanap kayo ng mga affordable eyebrow products, I made a video about that. I'll be putting the link down below. If you are interested, you can watch it after this video. So that's all for this video, guys. Thank you so much for watching and sana na-enjoy nyo tong video na to. If you have any comments and suggestions, please leave it down below. And also, don't forget to subscribe to my channel and also follow me on my Instagram account. Thank you so much, guys, and I hope to see you on my next one. Bye!